Hi guys! Welcome sa Siknayan. In this video ay tutuloy natin yung series natin on rounding numbers. No? And kung sinusundan nyo itong series na to from RND01 to RND04, yun yung code natin no? Nung mga previous series no? O yung mga previous videos. Pinag-aralan natin kung paano ba mag-round or round off ng whole numbers. No? So by the way, yung round at saka round off, pareho lang ibig sabihin yan, no? But I think yung tayo sa Pilipinas, inadapt natin yung word na round, no? But in other countries, some countries use round, no? Without off, and some countries also use round off. No? So, pag may narinig kayong round off tsaka round, isa lang ibig sabihin nun, that's rounding numbers. No? So, pinag-aralan natin yung whole numbers. Sa pag-aaral naman natin ngayon is paano, how do we round numbers to decimal places, no? So, just a brief recall, no? Kung naalala ninyo, pag meron tayong whole number like 421, ang nasa kanan, pinakakanan natin, tawag natin na tens place, di ba? Tens place, ones place. No? Ones place, no? Tapos yung susunod ay tens place, no? Just a brief review of place value. This is the hundreds place. And so on, no? And pag meron tayong decimal point, no? And we have numbers to the right of the decimal point, like 5, 6, 1, for example. So yung mga numbers na yan, okay, so yung mga numbers na yan ay tenths place, hundredths place, thousandths place, tsaka 10,000ths place. So, ito ay tenths place. Okay, so medyo weird siya kasi ito may ones pero ito tenths kagad, no? So, yan yun. Wala siyang ones. Walang ones. Walang ganyan, no? So, ang susunod dyan ay hundredths place. Kung napapansin nyo, meron siyang THS, no? Yung sa dulo. Pag place value yung pinag-uusapan. And then, sunod ay yan, thousands. Again, with THS. Thousandths place. And lastly, we have 10,000ths. 10,000ths place. So, syempre, pag tayo nag-round ng numbers, titingnan natin kung ano yung kung saan tayo nagra-round off or nagra-round ng numbers. So, tignan natin yung place value. No? So, for example, dito, we are rounding to the nearest tenth. No? Napapansin nyo pala, pag place value, may S. No? Pero pag, when you say rounding, round the following numbers to the nearest tenth, wala siyang S. No? I think that's the convention, may meaning yan. And siguro kung mga nagkakamali ako sa mga previous tutorials, no, i-correct nyo na lang, no. So nearest tenth ang ating place value digit na i-round natin. So lagyan na natin ng ng underline, ng kulay na place value digit. Tenth, no, the first digit to the right of the decimal point. No? Next, 'di ba, sa rule natin ay titingnan natin yung digit na nasa kanan. No? Okay? Yung digit na nasa kanan ay titignan nyo kung siya ba ay 0, 1, 2, 3, or 4 or siya ba ay 5, 6, 7, 8, and 9. No? So pag 0, 1, 2, 3, or 4, hindi magbabago itong digit na to, yung place value digit natin. Tapos lahat ng digits sa kanan ng place value digit maging 0. So meaning, since 4 ito, hindi siya kasama dito sa pangatlong number, ibig sabihin, hindi ito magbabago because it's less than 5. No? So, magiging 0.60 na siya. So, lahat ng nasa kanan ng place value digit, kahit baguhin man yan o hindi, magiging 0 lahat yan pag nag-round tayo. So, meaning, 0.60 or 6 tenths. Actually, pag binasa natin yan, yung tamang basa is 6 tenths.
So, babasahin mo yung number, tapos yun nandito, yung place value niya, kung saan siya. No? So, nasa tenths place siya, so 6 tenths siya. Okay. 6 tenths or another way to write it is, yan, yung wala siyang zero. Of course, I would say 0.6, no? But ang tamang basa ay 6 tenths. By the way, pag meron tayong decimal, saka meron tayong mga zeros na nasa kanan, na wala na siyang ibang number kundi 0, pwede na yan tanggalin. So, pareho lang yan ng value. No? Next, we have 0.45 or 45 hundredths ang tamang basa. So, titignan natin itong nasa kanan, nasa 5 siya, meaning babaguhin natin to. Itong number. Magdadagdag tayo ng 1. So, magiging 5 tenths. So, magiging 0.50 or 5 tenths, which is the same as 0.5. So, pag may 0, yun nasa kanan ng may decimal tayo, it doesn't matter. So, ito, ang number natin ay, place value digit natin ay 8. Yung nasa kanan niya ay 3. So, hindi na natin babaguhin yung 8. By the way, yung binabago lang natin, itong itong place value digit tsaka yung mga nasa kanan niya. Yung mga nasa kaliwa, as is na yan. So, for example, dito, 1.8. Hindi natin babaguhin sa magiging 0, 0 yung dalawang yun. So, it's 1 and 8 tenths or another way of writing is 1.8 or 1 and 8 tenths. Next is, damihan natin to 3, 2, 7. So, yan. Nasa kanan ay mas malaki sa 4, included siya dito. So, magbabago tayo ng number, magbabago tayo ng place value digit. Madadagdagan natin siya ng isa. 42.70000. Kung ilan yung numbers dito, ganun din yung zeros na ipapalit natin. But again, it doesn't matter because this is just 42 and 7 tenths or 42.7. Siguro another example bago tayo magtapos. 25.013. This is 25 and 13th thousandths kasi nasa thousandths place na ito. So, this is just 25. No? Kasi hindi naman natin babaguhin yung tenths place. So this is just 25 kasi as is naman yun nandito. So, pwede pala mag round ng numbers na magiging na siya. Magiging whole number na siya. No? Okay, so yan yung rules, no? At we'll have more examples in the next video. So bago tayo magtapos, gusto ko i-invite sa ating YouTube channel. Mag-subscribe kayo, no? Kasi dami-dami pa natin pag-aaralan. No? Marami tayong series na nakaprepare and one video a day tayo at least. So sa mga susunod siguro na weeks, baka magkaroon na tayo ng 2 videos a day. No? So gusto ko rin kayo invite sa Facebook page natin. Please follow us and like our page and our website, zipline.com. Nandito may mga exercises yan dyan and meron kayong list ng mga videos. So, mas madali actually tignan yung pagkakasunod-sunod pag pumunta kayo dito sa website natin. Okay, so that's it. Maraming salamat. I'll see you in the next tutorial.